Okay, so welcome to our episode of Puro Laro. Medyo matagal tayong di nagkaano Mahaba bang bakasyon to dyan Oh. Kumusta, babes? How art thou? Okay naman. Hello. Kumusta ang ating PS4 Still thinking about it? Still thinking about it? Wait lang, parang hindi ko alam kung shinare ko ba yun last time nung nag-live na parang pinag-iisipan ko kung PS4 mabibilin ko o Switch. Tama ba? Or parang talaga? Hindi ko pa ata na-share yun. Hindi parang alam ko pinag-iisipan mo lang yata. Oo. Kasi parang yun nga, yung portability and all. I'm not sure if I shared it last time, but I haven't decided yet. Talaga? Still undecided. May barkada nga ako Kamusta ka naman? Ayos lang. Ito, vacation mode. Galing ako sa, baga kung tawagin natin ang tawag doon? No internet zone. So, totoo pala yun. Ang hirap pala pag sanay ka talaga sa online tas wala ka lang communication sa lahat. Tapos, pag may nakakalimutan ka, ano nga yun? Hindi mo magamit yung Google. Mahirap pag na-rely ka na sa internet. So, siguro ako yung tao na I'm not the guy that would want to disconnect himself sa cyberspace. I don't care. I must always be connected. So, anyway, ayun. Sa Alfonso, malapit sa Tagaytay. So, I was there just helping out fix the house of my mother. Napakagandang lugar. Ito naman yung lugar na, di ba may mga lugar na pag alam mong medyo nasa rural area ka ng Pilipinas, may nagwawali sa umaga at may nagsisiga. Oo. Oo, di ba? Ito naman, wala pang nagwawalis. Dahil wala kaming kapitbahay. So, yun. Kami yung nagsisiga lang. Pero, walang kapitbahay and everything. Sobrang tahimik. Tapos paggabi, sobrang, literal na ang lalakas ng cricket. Yung mga... sabi ko, parang mga aso na itong mga cricket dito. Parang lalaki. Tapos naiiwasan mo pa yung mga lamok kasi malalaki rin yung lamok. So parang alam mo. So yun. O yun, ikaw dyan, kumusta? Kumusta ang ating holiday? Parang hindi holiday sa akin. Busy. Busy pa din. Nagpunta kayo sa mga patay niyo? Hindi. Work. Siyempre si Babes hindi. Paano? In spirit. Literal, in spirit. Pagalitan ka kaya ng mga authorities dyan, gawin mo yung tradition na maglalagay ka ng kandila sa harap ng bahay. Natakot siguro yung mga... May mga gumagawa nun, pero sa tapat lang ng flat nila, let's say, or sa inside ng bahay. Hindi sa labas ng bahay. No, sa labas ng pinto, no? Tapos, what the hell? Hindi na dito. Kasuhan ka ng arson. Okay lang, may mga insenso naman sila sa bahay. It's a tie, not just kidding. Oo nga. No, hindi naman gumagamit ng kandila yata mga Muslim masyado, di ba? I don't think hindi yata gumagamit ng mga ang mga Islam ang kandila. I don't think pero incense, more on incense. Yun talaga sila no. Incense tsaka oils. Oo. Kaya may natutunan tayo ngayon. Walang kandila sa Islam. Usok meron. Meron naman. Usok lang. Usok. So yun, anong pinaglalaro natin ngayon, weekend? Yun ang importante. Baka meron kayong nalaro, ako wala. Saan? Ikaw dyan, mayroon ka bang sinimulang bagong game? Ang tawag dito? Yung sa nagbablank ako yung sa Apple Arcade, yung pinatest ko sa anak ko. Saan yan? PS4? Apple Arcade nga. Sa yun? Sa iOS Ay, device. Yung Apple Arcade, yung mga libre nila?
Mm. Okay. Marami namang selection. Merong okay, merong so-so. Ano yun? Yun pa naman ang biggest thing nila, di ba? Kasi yun ang subscription yun, di ba? Ayan, free trial yata or something. So, yun. Marami ako na-discover ng mga games. Pero yung mga games na meron ako, hindi ko pa nalalaro. Outer Worlds, hindi ko pa nalalaro. Andyan yung icon niya, hindi ko pa rin kiniklik. Kasi alam mo yun, nasa stage na ako ng buhay ko na, do you really want to get into an RPG right now? Do you have time for... Sure ka ba? Oo, you have time for a new world. Assassin's Creed, Odyssey, yung simula pa lang. Pero parang sabi ko, I don't feel like RPG today. So yung mga quick casual games pa rin nalaro ko, yung NBA 2K20, which is yung alaga kong customized Michael Jordan. Nasa na kami, playoffs na kami sa 2-0. Kasi yung para sa mga batang gamer dyan, darating kayo sa punto ng buhay namin na parang investment po ang paglaro ng RPG, MMO. Tapos naghahanap ka na lang ng mga... naghahanap ka lang ng mga casual, gusto mo lang maglaro ng games pero hindi ka mag-spend ng hours doon kasi marami ka pang gagawin. So, yun. Tsaka, lately, medyo, yung landscape ng gaming is, wala na yung mga dati talagang yung mga dating natin, yung parang... Uy, ano yun? Nokia yun, pare. Nokia ringtone ko yun. Nokia ringtone ko yun. Pero hindi siya Nokia. Gusto ko lang yung ringtone. So, anyway, yung, ang tawag dito, yung landscape natin ngayon, hindi siya masyado focus sa 100-hour RPG, di ba? Alam kasi ng yung mga studios kasi ngayon medyo ang gusto nila is, hindi naman na sinasabing quick buck, pero they just want to get their games out there as quickly as possible and have people play it, get the feedback and all what they need to change or what the people want. The publishers nowadays, yung mga AAA publishers are not even focusing on long-term. Siguro mga at most mga 60-hour gameplay ang inaano nila. So it's really up to the hardcore gamers if they want to spend more time with the game. Pero the game was built for short term and they focus mainly on multiplayer para dun sa mga microtransactions, ganyan, kumita ng pera. And although it's not really a sad part of the industry because a lot of people are still enjoying those. Yung mga gamers is not mostly kids nowadays. It's mostly working people who also have little time to actually play games. If you can't substantiate na mag-enjoy ako for like a few hours. Diba? So, hindi ka sikat kung hindi ka ako mag-enjoy in the first 3 hours of the game. So, pag hindi ako nag-enjoy dun, papunta na yan sa mga collection ng games na hindi lalaro eh. Diba? So, kailangan usually ang ginagawa nila is fast-paced, ganyan-ganyan. Wala na nga nagsispend ngayon. If there was siguro a survey, I don't think anyone is spending an hour on a tutorial nowadays. Ang gusto nila... Wala na. Skip diba? Skip yung mga tutorial ngayon is advanced na. Parang advanced na parang up to the 3rd level or 3rd boss. Nasa tutorial phase ka pa rin. So may tinuturo pa rin sa yung bago, mga techniques pa rin and all that, di ba? So medyo yun ang ngayon yun ang meron naman tutorial world, di ba? Yung parang initial world bago ako pumunta doon sa main world katulad ng ginawa ng Witcher 3. White Orchard map is yun yung tutorial area, ibig sabihin for you to get familiar with how the core game works, tapos tatapong ka na doon sa main. Yun yung pinakamadaling open tutorial. world, bahala ka na. Oo. Bahala ka na sa open world kung kaya mo. Tapos, yun. Wala akong nilalaro masyado ngayon. Magsa-start ulit ako ng Pero may na-discover akong game. Diyan, ang lupit. Sobra.
Ano? You're familiar with, di ba, yung mga banished? Yung mga ganyan? Oo. Banished, ganyan. Kasi I also downloaded banished ngayon. So parang, gusto ko lang pumunta dun sa mga ganon klaseng ano. Tapos may discover akong game. Bagong labas to and it's only available in the Epic Store. Sensya na wala sa Steam. Pero paradox game, bro. Surviving the aftermath. So imagine banished pero post-apocalyptic. Modern? Oh, post-apocalyptic. Ibig sabihin yung parang naka-survive kayo. So para siyang yung feeling ng nalaro mo na yung Frostpunk, di ba? Hindi, pero nakita ko yung ano. Oh, so yung Frostpunk, yung nasa kayo, wasteland kayo ng parang alternate world na parang nag-ice over yung mundo tapos nagso-survive kayo. So iano mo sila, So heat ang kalaban mo. Dito naman, survivability, ibig sabihin yung may wasteland, yung may mga radioactive na, yung parang mundo ng Fallout. Pero may nature naman. May nature naman and all that. So may mga trees and all that. So may mga bunch of survivors ka na talaga. Ang houses mo is tents. Tapos parang ganoon talaga yung yung setting niya is parang mga imbis na resources, nagagather ka ng mga gold and all that. Plastic, nagagather ka. Gather ka ng plastic, gagamitin mo. Gather ka ng yung mga wood pile mo instead na magputol ka ng puno is may mga wood pile somewhere. So, yun yung ginagather niya. Sobrang nakakatawa yun. Parang God game. Ha? Parang God game, ikaw yung... Hindi, more of like survival city building, ganun. So, para din talaga siyang banished talaga. So, may mga handful of survivors ka tapos survive lang, ganun. Nakakatawa kasi may mga banner pa yung yung settlement mo tapos yung motto mo. May motto. Oh, meron kayong parang slogan. May slogan yung grupo. Sabi. Pagandahan ng slogan. Pa lang siya, early access siya sa Epic eh. So, yan, you guys want to check it out, mahilig kayo sa mga ganong klaseng games yun. $7.99 US. Hindi. $8 yata. Mura lang naman. Mura lang naman mga games sa Epic Games. Diba? Yung tie-up lang ang problema ng mga tao ngayon. Issue pa rin talaga sila sa Epic. So anyway, we've got a bunch of AAA games that came out during the Halloween season. And so pag-usapan natin ng isa sa mga controversial by polarized games, which is Death Stranding. So kayo, since nakita niyo na kung ano siya, Basta ano masasabi niyo sa Death Stranding? I haven't played it anyway. I can't say anything as well. Parang hindi ko kasi siya talaga, talaga ako familiar dun sa game. Well, if you had a Baka PlayStation right now, gusto mo bang I would. I probably would. Hindi siguro. Even if I have a PS4 right now. Is it your cup of tea? No, it's not. It's really not. That's why even before, pag nag-uusap kayo ng Death Stranding, parang hindi ako masyadong... Yeah, okay. Oo nga. It's not really my thing. But anyway. So ito yung buy pag naka-sale? Oo, pag naka-sale. Yan yung talagang really, I think it's a great game with the signature Kojima style. Pero for you to actually love the game, you have to buy into what the core game is. Ibig sabihin, handa ka dapat na tanggapin kung ano yung core game niya. And ang core game niya is basically para to sa mga ating bagong mga empleyado ng Food Panda tsaka Grab food, Grab delivery. Itong game para sa inyo. Lalamove. Ayan. Death Stranding. Nare-represent na kayo sa gaming industry ngayon kasi talagang as predicted, di ba dyan? Ilang beses natin sinasabi nito na parang it's a UPS simulation. Simulation, delivery man simulation game. Oo, na ang mga point system niya is based on gaano kaganda yung pagkakadeliver mo doon sa item na dineliver mo, kung iningatan mo ba siya. Kasi doon siya yung core game, lalaglag ka sa bundok.
nasugatan yung nagasgasan yung mga delivery mo. So, yung package kailangan mo siyang ayusin. The package are not spilled over, pero the package itself is important. Ibig sabihin, pag may kalawang siya, umuulan, kinalawang, yan. Kasi may tinatawag silang I forgot, some type of rain or something na would age yung lahat ng gamit mo except you. Kasi parang may protective suit ka naman na hindi ka nag-age. Lahat ng inaano niya, yung mga trees sa paligid, tumatanda and all that dahil dun sa rain na yun. So, yun. And also pero yung... wait lang, na-curious ako. Go. Sorry to cut you off. Na-curious ako, ano yung baby dun sa mga collector's edition na nakikita ko? So... Bridge baby. A baby. Tawag sa kanya babies or bridge babies. The only purpose of a bridge baby is for you to see yung tinatawag nilang BTs or in short, beach things. So, beach things yung pinapakita nila sa mga trailer is yung mga, di ba usually mga whales? Parang shadow. Yung mga whales na be-beached. So, for some reason, I wouldn't want to spoil any of the story and all that. I haven't played it, pero I've seen the usual playthroughs na kung ano siya. Yun yung parang early detection device mo lang siya. Kasi meron kang detection device and it wouldn't work kung wala yung BB. So, di ba? So, yun. Yun yung kailangan mo para parang tool lang siya yung bata. Tapos, dadagdag lang siya doon sa gameplay mo na let's say iniingatan mo na nga yung mga packages mo and all that, diba? So pag nalaglag ka, bukod doon sa i-repair mo yung mga packages mo and all that, iingatan mo rin na wag ma-stress yung BB. Yung BB, huwag ma-stress yung BB, ha? Ingat-ingatan mo yun. Parang ano na rin, no? Parenting simulation. Yan nga eh. So, alam mo yan. Sa tunay naman talaga durog na yung ulo ng bata nun. Pero siyempre encased siya dun sa so stress level lang inintindi mo. Totoo naman, di ba? Kung nag-deliver ka ng package so may hawak kang bata, pag nalaglag ka sa bundok, patay na yung bata. Ayan. So as usual, the same way, almost indestructible ka sa ano. Kasi nga, if that would add into the, if let's say there's, I think there is fall damage naman, pero kumbaga fall damage to a non-human ng dating. Ibig sabihin, para kang Terminator na nagasgasan ka lang kahit nalaglag ka sa mataas. Kasi ang importante is yung packages. Yun yung main gameplay. Pag dinagdag pa nila na i-injure ka pa, hardcore gameplay na talaga. Yun. Tsaka, yun yung core gameplay. Magde-deliver ka lang and you're connecting, the more you deliver to these individuals, the more you're connecting the United States or the world per se. So, na bumabalik sila sa connection. Kasi dati nakakonect lahat, tapos si never. Because of yung parang certain group and all that na gusto nila disconnected lahat. Yun. Tapos yung sa trailers, if you guys have seen the trailers, merong isang grupo yung parang mga scientists sila. Di ba dyan? Yung parang iniiwasan mo, tapos yung naka-hazmat. Yung mga naka-hazmat. Ang purpose lang nila sa world is to not only disconnect the world, but to also make your life harder by pag nakita ka nila at na-capture ka nila, kunin nila lahat ng package na dinideliver mo. Ano to? Term, commentary sa social media? Troll ba? Siguro. Mga troll, mga ganun. Hackers, yung mga ganun sila. Tapos hindi mo sila pwedeng patayin because they're part of your plan to connect everyone. So they're also part somehow of the plan. So you can't kill them. So you can only disable them. Yung parang patulugin mo lang sila. There's no lethal devices that you can kill them or whatnot. Or otherwise, parang mission failed ka yata. So yun, mag-sneak ka lang sa kanila, past them and all that. Kung gusto mong kumuha ng mga ilang packages din sa kanila, possible yun. Sa kanila na nagagaling yung ibang weapons. Na you can use against them and all that. So yun, pero otherwise you just have to skip through them. And also yung mga BTs, you just skip through them. Iiwasan mo lang sila. They're just making your life harder. Ibig sabihin, they're just obstacles in the way of you
delivering your package. So, real world, parang traffic lang yan. Yung mga ganon. Kaya yung mga binaviral na mga asshole na pinagdi-deliveran, hindi matapos-tapos yung transaction mo kasi tinatalakan ka, parang ganon. So, yeah. Sabi ko nga, para talaga to sa mga nagdi-deliver. Makaka-relate sila dito. Di ba? Yep. So, yun. Pero that's basically it, the game. And ang theory ko lang dito is, now it sucks for those who are playing now because not everyone is playing it yet. Pero once everyone has gotten through the game and started replaying it again, dun papasok yung kagandahan, I think, ng Death Stranding. Why? Because there are people helping out people. Yun nga yung tinatawag nilang strand game. Ika nga. The players are actually completing the game for the new players. Ibig sabihin, they're building bridges, they're building these ladders and all that to make your deliveries easier. Tapos pag may boss battle kang nakuha, tutulong din sila and all that. So, the more the Death Stranding ages the game itself, the more easier it gets for the new players to get into. Kasi pag new player ka tapos yung world is empty, nakakatamad nga naman yung game. So, yun. Maglaro lang yung iba dyan. Pag nag-sale, sasali kami. Yun. Yun lang yun. I mean, it gets better through time and all that. So, and also that would be the time na mag-i-introduce na lang siguro ng mga DLC and all that. They're still continuing. Oh. Si Kojima ba sa previous titles niya, nag-ano siya ng DLC? Yeah, Okay. Mga DLC, mga packages lang minsan. Dagdag mission minsan. Yun. Pero expansion, bihira. Hindi sila nagpapa-expansion. Parang may kino-continue lang minsan na story. May mga weapon package, ganun. So, yun. Sa MGS5, I haven't seen masyado yata. Parang konti lang yata. Kasi may mga editions din siya, mga deluxe edition, mga ganun. So, yun. Modern Warfare has received high praises all throughout. Unique story. Ito yung in-overreact ng IGN. Nag-overreact sila because you're given a choice to shoot the mother of a baby or something like that when you're dealing with real world scenarios, meaning totoo yung naman nangyayari yun. I mean, when the US invaded Iraq, nangyayari to na you don't know who the enemy is, di ba? Even the child that you actually saved, kasali pala doon sa insurgent. So, yun, pinapadama lang niya for a short period of time kung ano talaga yung real world. Hindi lang yung parang shoot bad guys, win the game. So, hindi lang basta ganun. Medyo nilaliman nila na parang shoot the bad guys, but who are the bad guys? So, which is good. Which is forwarding realism. May deep thought dun sa story na ginawa. Oh. I mean, this is probably one of the games that, except the multiplayer, which is shoot everybody. Pero this is the type of games, particularly pagdating sa campaign, is you're letting the player think. So they can't in the future make the grievous accusation that the shooter games are teaching kids how to shoot. Kasi ngayon, if these types of stories is gonna be the norm, diba, each bullet that you shoot is pinag-isipan mo. Diba? Each bullet that you release from your gun, pinag-isipan mo kung saan siya pupunta. So you're being thoughtful of where your ibig sabihin yung pagbabaril mo sa mga tao goes, diba? Kaya nga isa yan sa mga actually sa totoo isa yan sa mga developer conundrum na are you shooting monsters or are you shooting human beings in your game? Kasi syempre if you're shooting people, real people, tataas yung rating mo.
sa ESRB, ganon. Kasi tao eh. Pero kung monsters lang, since wala naman monsters, di ba? So, imaginary lang siya, fantasy lang. So, okay lang yon. Medyo pang bata pa. So, dito kasi medyo talagang, dapat pang ano yan eh, pang R18 yan, yung mga ganon. Yung mature dapat talaga eh. Kasi mature yung content eh. You're playing a Netflix movie or series na lumalabas. Diba? So, which is good. Which is awesome. And yun, cheers to Modern Warfare. Even Activision for forwarding this types of, for approving these types of games and all that. Not holding back. Still nagkaroon silang backlash dati ni E3. Karoon sila lang parang closed door showing of what Modern Warfare is. And nag-overreact yung mga bata sa IGN when they were invited in. It was like, I don't want to play this game. Blah, blah, blah. Yeah. O, di ba mali ka na lang sa Minecraft? Di ba? You are not a shooter, but they let yung mga bago nilang writers to actually watch this. And only those who are, yung mga senior na, who have been playing Modern Warfare ever since, did understand what, I think it was Infinity Ward was doing, this time around. So, yun. And Jason McCaffrey, one of the senior editors of IGN, actually did the review for Modern Warfare. So yun. Ang complaints lang naman ngayon is in multiplayer for Modern Warfare. Nobody's balance. Balance and also map design. I think the map design sucks because para na siyang Battlefield eh. You can go anywhere. But yun yung complaint nila is to go anywhere. Hindi na siya yung usual Modern Warfare type of game na parang corners and run and gun and all that. Ngayon, they have to watch yung mga, kasi lahat ng buildings pwedeng akyatan. So lahat ng ledges. So ano siya, para siyang camper-friendly game. So, hindi na siya masyado mabilis na run and gun ngayon. Camper-friendly game talaga siya. So, medyo, siguro nakita nila yung Rainbow Six Siege na tactical. So, in-incorporate nila yun doon to an open map or parang semi-open world map, parang gano'n. So, ayun. Yan na nangyari. I'm sure they will show a lot of maps. Pero tsaka yung lack of number of maps, yun yung problema nila. Ayun. So, isa pang lumabas, Red Dead Redemption is already out. Red Dead Redemption 2. On PC. On PC. They rushed the PC, kasi nga, PC people are demanding. I haven't bought it yet. So, with the usual thing, PC people are angry because the game is not optimized. Pangit na yung pagka-port. Pangit yung port. Usually naman, it's not, if, when it comes to Rockstar games, it's not a port. It's usually a version of PC. But the thing is, I think this one is a port. It may just be para siyang pang PS4 na game, tapos biglang ni-rush nila sa PC. Hindi pa nila na-optimize sa mga kasi may mga 1080p, it doesn't run 60 frames per second on Ultra, which is unusual because that was like 2 years ago. That was the shit. That was the selling the point. graphic. Yun yung pinakamagandang graphic yung 1080 Ti. And now it's crap. I mean, a 2060, which is what I have, can actually beat a 1080 in Red Dead Redemption 2. I can run it at 60 frames per second, 1440p. Pero it's struggling. Everyone is struggling right now to optimize the game. It's not running so well. They're crashing. May mga crashes and everything. So, hindi siya ganun ka-optimized. So, patch lang naman yan. Ayusin nila yan. And I know the development team of Rockstar is, kasi, yun yung ginawa nila sa anong tawag dito? GTA 5, which is the PC version is one of the best versions out there. So you can play in 4K. No problem. Kaya ang dami nga nagsistream ng GTA 5. Bukod sa nabili nilang mura,
Sila mag-online. Instant content. Oo. Pero natutuwa ako sa sa community na yun. Natutuwa ako sa community na yun ng GTA 5 is because some of them are really role-playing in the game. I mean, really role-playing, meaning if they pick a profession, let's say, trabahador lang siya sa isang nurse or something, they're really playing the nurse. Talaga? Oh, they're really playing the nurse. So if someone comes in with guns and all that, hindi siya yung parang movie na nagpapakahero ka because it's GTA 5. They're putting their hands up. Oh, sorry. Sige na, boss ko na niya. Diba? Siyempre, they're gonna call kung meron naman sila mga clan members na may mga baril din. So, rest back na lang sila. Pero otherwise, wala talaga. So, yun. May mga police talaga. Pag pupunta sa scene, talagang police sila. Pero player sila. So, nakakatawa yung mga scene. Parang, sir, anong nangyari? Anong itsura? Anong suot niya? Ganyan-ganyan. Habulin nila. Police sila eh. Tapos yung isang player doon, naliiwan na lang. So, nakakatawa. Mga private servers, no? Or... Yes, it's private servers and all that. Pero, I mean, imagine that. It's like what you really wished for. Diba, SWOTR days, you really want to roleplay. Punta sa roleplaying servers, tapos Jedi ka and all that. So, parang, gusto ko yung ganun kasi I usually like roleplaying servers. Kasi nga, pag nag-in character, yung iba talagang in character. Ibig sabihin ko talagang, lang sila yung parang, pumuputo lang ng kahoy. Talagang, the entire game, yun lang ang gusto nilang gawin. Trader talaga. Diba? Wala siyang alam dun sa overarching story ng war or whatever. Races against races. Di ba? Yung parang, hindi. Ito lang yung ginagawa ko talaga. Ano yun, sir? Di ba? Gusto ko yung ganun klaseng game. Di ba? Siyempre, may mga, ang core naman na ito. Di doon ka sa normal server. Di ba? You don't have to go to the role-playing server. Di doon ka sa normal PvP. Mag-PvP ka. Di ba? So, may mga nakalan. Usually naman kasi, di ba, parang isa or dalawa lang yung yung role-playing server or something. Which is cool. I like role-playing server. Yeah. Yung isang kong anak nga lang kinuha niya yung role-playing server ko sa SWOTR. Bakit ka meron sa server na to? Wala lang. Kasi wala nang iba, papa eh. Ganyan eh. Pero yun, maganda yan. Lalo na kung luma na yung game. So, syempre, yun na lang yung content na pwede magpauso ng content, di ba? Sarili. Hindi na siya sinusupport and all that. Ayun. So, speaking of SWOTR dyan, may bago siyang expansion na. Buhay pa pala. Still going, man. Tutokso nga ako. Gusto ko ulit eh. 1 month ulit. Free na naman. Kasi makukuha mo yung expansion na yun, di ba? Pag nag-subscribe ka ng parang lang. Ay, makakatawa rin talaga. Bali, BioWare to eh. Ano yan? BioWare Austin yata to yung. Austin ba yun? Or is it Texas? Austin, Texas talaga. Hindi. Oo nga. Kung Austin ba siya or is it in Texas ba talaga or Arizona ba? Basta Austin yata eh. Austin yata yung studio. I don't know who else supports what BioWare studio actually supports. Pero nakakatawa kasi meron naman silang bago story. Bumalik bumalik yung isang apprentice ng isang dark side. Si Jace Wilson. So, yun. Anyway, nakakatuwa. Wait lang. How go. Was ESGS pala? ESGS was ESGS. It's magulo. Si Jan ang makakapag-highlight. Jan, you were there every day. Even business day. So, kumusta ang ESGS, kapatid? Okay lang. What happened? Like you said, Okay lang. Maraming tao sa weekend. As in. Oo. So, I mean, you posted one na parang siksikan na doon sa area. Anong nangyari doon? Ganon na karami? Hindi. May, doon sa katabing booth, biglang dumating si Ashley. Gosing Fiao. Ashley? Oo. Tapos? Biglang
alam mo yun, stop, look, and not move at all. Yung mga tao. Okay. Yung mga bouncer, yung mag-move. When wala nang ano. Dapat sinamantala niya yun sa marketing. Dito muna kayo, sir. Try out our game. Di ba? Style. Anyway, walang, in terms of developers, walang naman masyadong, nandun yung usuals, yung Yeah, si... I saw nga. Medyo konti yung new games. But, I mean, yung studios but ang daming, ngayon, parang indie developers. Ang galing na gumawa, grabe. Mga estudyante to, Oo. Yung pinuntahan natin, sobra. Di ba, yung isa doon, siya lang mag-isa. Yeah. I like to Which commend school was yung... hindi siya school eh. I mean, these are students that have decided to put their games out there. So, sometimes they have a group of people working on a simple game. And there's one or two people actually, that we met that have created the games from scratch. Sila lang. Mag-isa lang sila. And hindi to yung chippy, hindi naman sinasabing AAA level game. Pero makikita mo talaga. But still decent enough. Oo, decent enough. Ibig sabihin, pwede mo makikita to sa mga Steam Early Access, pwede siyang pagtripan. So yun, ganun siya kasi, ganun, simple lang yung mga game mechanics nila, and all that. And even, there's this one girl, pinapakita niya yung game niya, pero she has already created several games. She created card games, she's created ganyan-ganyan. So, yeah, we'll spotlight her in the future. I'll contact her. Bigyan natin ng interview etong dalawa. Silang dalawa. Yep. Kasi niloloko na kami ni Jan eh. So sabi niya, yan na lang tayo. Wala tayong buhay. Gawa na lang tayong game. Hindi. Pero, I mean, tongue-in-cheek comment lang yun kasi sobrang bilib kami sa kanila talaga. Sobrang. Ito yung mga taong, sabi nga ni Natsume, ito yung, sweat economics. Oo. Yung sobrang out of pocket lang palagi. Oo, out of pocket talaga sila and all. Nakakatuwa lang talaga yung ganyan. Kasi the more nakikita ka may mga ganyan, may idea sila tapos in-apply kaagad nila yung idea nila or yung hindi sila puro salita and all that. So, mo yun, nakakatuwang makita na may mga ganun talaga, lalo na dito sa Pilipinas na I mean, everyone is still up in arms against gaming, on what gaming is, napaka-traditional pa rin ang view and all that. Here are these heroes na ahead of their time, di ba? You could, kasi isa lang naman yan eh. These guys only need just one review from a famous reviewer and they're off. Mm-hmm. Di ba? Same as how Flappy Bird is, made the entire world crazy. Ginawa lang niya to on his spare time, di ba? Mm-hmm. It's not really an original concept, pero ayan, siya. Ang galing. I mean, he got famous by frustrating the entire world with this game. Panahon with all the Candy Crushes out there and all the tapos siya, napakasimple lang ng game. Yun lang. Tapos ito kasi yung mga ganong klaseng type ng game kasi when you make a game that the burden of skill is always put onto the player, maa-addict ka kahit sino maglaro niyan. Because tayo, number one denier tayo na hindi, di ba? Number one, hindi. This is a bad game, ganyan, di ba? Pero lalaroin mo ulit. Why? Because you know that you might be wrong. That it might be you who sucks, not the game. Diba? So, yung mga streamers and everything, naiinis sila sa mga Legends, minsan pag may bagong update and all that. Diba? Pero nakalimutan nila na it's just you that thinks that. Pero when the developers made this update to a game, let's say balancing update, diba? Alam mo yung Vibs, diba? Yung mga League of Legends or Dota na marang nino-nerf and all that. So, maraming angal kaagad na ganyan. Pero it's been through several sessions of meetings na talaga bang ina-nerf natin to bago nila i-implement. Diba? Yep. True.
with may feedback. Lang eh. Exactly. Lalo na pag nakikita mo, they're seeing the numbers kasi. I mean, this happens in Rainbow Six Siege often. If a particular operator is being picked more than the others, and if they see that that operator is getting more win rates than the other, there must be something wrong. Diba? Bakit siya palagi? Bakit hindi pwedeng iba? Sa mga Rainbow Six, the operator that I'm talking about, which is the fastest operator out there, wala bigla yung pangalan sa isip ko. Basta, wait nga. Bigla na wala sa isip ko. Rainbow Six Siege. Habang sinesearch mo yan. Sige. Okay lang yan. Sa Modern Warfare multiplayer ba yung shotgun na naging sniper shotgun? Ano yun? Sa yung 725 daw na shotgun. Lagyan mo lang daw ng extended barrel para mag-narrow yung tapos maglagay ko ng 4x scope. I think parang super sniper. Meron, I think kasi dahil sa parang broken yung Oo, dahil sa what do you call this? Yung parang modding ng weapons as you go through the game. That's actually possible. So, posible talaga hindi intended, pero yeah. Oo. Hindi siya intended, pero wala eh. Yun talaga eh. Ibig sabihin, the longer you play, the more best yun. Si Rainbow Six I was talking about Ash. So, kasi ito eh, one of the fastest operator, 3-speed siya. Tapos yung gadget niya is, para siyang grenade launcher, pero its only purpose is to breach through walls. So, ang ginagawa nila is parang early rush na game. Tapos maganda yung baril niya and all that. Kung ano ginawa sa baril niya para lumabawa ang pick rate niya. Pero hanggang ngayon, siya pa rin yung number 1 pick rate. Pero yung win rate niya bumaba na. Kasi nga, because of nerfing, because of everything. So yun. Number 1 na hindi pinipiling operator is, nagkaroon na nga ito ng sariling meme si Lord Tachanka. Kasi pinaka-operator na sobrang, kung gagamitin mo siya, nagtitrip ka lang. Ibig sabihin, pag ginamit mo siya, sa rank, sasabihin niya, oh my God, Tachanka. Ibig sabihin, it's not a serious game anymore because you're picking Tachanka. Kaya nga, tawag na sa kanya ng mga is Lord Tachanka. Ibig sabihin, minsan nga I mean, as in, sobrang meme na within the game. If they see Tachanka in the game, minsan hindi na sila umaattack. I wouldn't even shoot on Lord Tachanka. Yung parang ganun. Sobrang, tapos kaya yung mga developers, paano natin to babaguhin operator? Gustong-gusto na ng mga tao kasi gustong-gusto ng mga tao na weak siya kasi nga, meme na siya. Yun. Ang dami na yung mga niya, ginawa na siya ng mga skin na parang Lord na talaga yung itsura niya and all that. So, they're playing onto that. No? Pero maraming plans pa rin sa kanya in the future. At I think ibabuff siya or papalitan niya. Kasi the only weapon that he has is a mounted machine gun. Ibig sabihin, ibababa mo yung machine gun na yun, tapos stationary lang siya. And that's basically it. This is a game where positioning is important. Mobility is important. So pag sasasyan ka nandun lang, ano mo yun? Only the best thinking players, ibig sabihin, kung alam mo na dun sila papasok, di ilagay mo dun yung stationary, tapos pagpasok, tat. Yun lang. Maraming fun, pero there's very little versatility on using that. So, yeah, it's a meme and all that. Di ba? Ganun rin naman sa I think sa League of Legends and sa Dota, there are also yung mga most hated. Kahit sa Mobile Legend, I think. Most hated na champion na hero? Champion na hero because everyone picks him and you know that the person that picks that person is a noob. Yasuo sa LoL dati. Diba? Pagka may yes player kagad, ganun kagad yung reaction ko, parang reset. Kasi alam mong malakas siya and he can win. But you know that
there's not much. Even if they don't know how to play the game, if they pick that hero dahil sa sobrang OP, di ba? Parang, ikaw nga parang, you know that the person that picks that hero is either trying to get an advantage because there's not much skill that is involved in using that hero. So, anyone can use it, di ba? Pero mag-mash ka lang ng pindot. Exactly. Diba? Dati no mga unang yung mga Dota All-Stars, pag nakakita mo yung isa naka-Razor, so, naku, alam mo na to eh. Alam mo ng noob to eh. So, talagang, pero yun, I mean, it's common in multiplayer games that one particular hero stands out. Diba? That is memeable. In a sense. Yun. Sa Overwatch. Diba? Overwatch is a very memeable game na yung mga sinatawag lang Hanzo main or ganyan. Kasi yun at yun ang ginagamit. Tapos madali sila makapatay. I think sa WoW, diba? Yung mga ganun dyan yung, diba? Puro sila DPS. Lahat nagdi-DPS. Wala man lang tayong healer. Diba? Diba? Syempre, kasi rage-worthy eh. Ibig sabihin, masarap maging your only job is to actually deal damage in a game. Masarap kasi yung feeling na yun eh. If that's your only job. Pero if your job is like healing or tanking, medyo kailangan mo ng skill tsaka medyo nag-iisip ka na ibang tao. Pero pag damage dealing ka lang kasi parang, pag namatay ako. Diba? Kasi, kasalanan ng healer. Kasalanan ng healer. Hindi ako yung heal. Kasalanan ng tank. Kasalanan ng Bobo support. Mga ganan. Nakakainis. Diba? Pag DPS, diba yung parang, pag siya yung inatake, papagalitan niya yung pag siya yung inatake, papagalitan niya yung tank kasi hindi ina-aggro. Tank. Diba? Pati may na-aggro. Hindi. Tapos, pag sa AOE, tas tinatamaan siya, tapos wala na siyang buhay. Healer! Kasi wala kang magagawa pag AOE eh. Lahat tatamaan eh. Pero pag may healer, walang problema. Divine. Ganyan. Nakakatawa lang yung ganyan. Ayan. Pero ESGS, thank you for always doing this annually. Medyo natutuwa kami sa inyo kasi nga hindi kayo sumusuko i-introduce to. Siguro they're improving every time naman eh. Medyo setup lang nga ngayon dyan, hindi ko medyo nakuha yung I think they're focusing more on the big players which are the big companies which are yung mga MSI, yung mga ganyan. Intel, which are good. MSI. Which is good because they always trump themselves on what yung itsura ng mga nila, ang mga booth nila and all that. Kala mo cheering contest or di ba? Pagandahan ng mga setup. Paramihan ng mga yung mga promo models nila, yung mga ganyan. Tapos may mga sila cosplayers, yung mga ganyan. I-introduce ng nila. Well, yeah. I wish mas marami yung developers sa next year. Ako rin eh. I would rather appreciate, let's say, AAA developers would actually set it up there. Diba? Kasi otherwise, this will be parang CES. Hindi na siya for gaming talaga. CES lang siya. Dito ba rin pinapalabas yung nagpo-present yung mga developer ng board game or ibang sila? May nag-i-introduce. Merong nag-i-introduce. Katulad si 'di ba? Si yung Combatron. Combatron nag-introduce siya sa nagbenta siya ng mga decks niya and all that. Pero that's under Ludus. Pero they have their own. They have their own convention naman. Kung gusto nilang solely talaga board games, they have their own convention. And all conventions usually start small. First few years until it gets bigger and bigger, until more people hear about it.
Yeah, kung meron kayong alam na just send us send us an invite. Oo naman. Walang problema. Pwede nyo kaming gawing platform. Yep. Pwede nyo kaming gawing platform sa mga introduction niya sa mga board game. Pero meron tayo na-meet doon namang tropa, di ba? I think they're introducing a game na parang Filipino theme based. So, ayan. Nasa tayo naman yung mga contact details nila. We'll contact you guys soon. Natawa ko yung sinahiya. But doon, I mean, it's the first time that ano yung funny story na narinig natin sa ESGS that they've heard about us but they've heard about us through IG. IG? Which is funny because we post updates in IG pero we're not that we're 40 plus people. So hindi kami IG. Nalipasan namin yung IG, nalipasan nga namin yung Twitter. Diba? Pero alam mo yun. Pang social media kami na tawag pero wait lang na. So alam nila tayo via IG. Yes, so there are people so I mean we resorted to the fact that our reach does not just happen in Facebook. It also reaches out through other forms of media. So yun. Don't worry, papasukin pa rin namin lahat yan para lang ma-update kayo sa... Ako na lang mag-handle ng Instagram. Yeah! Bigyan niyo sa akin yung account. Yay! Pati Twitter, bigyan niyo na sa akin. Ako na Ayan So guys, alam niyo na pag may nakita kayong content doon, ako may kasalanan. Bala si Bibs ang natin, official community manager natin. Yep. So kung meron kayong mga hinanaing, yan. Siya magsasagot. Yes naman. Sa Facebook, kahit sino sasagot sa amin. Wala pa tayo maglaro. Yep. Tsaka mga community manager, magaganda talaga. So, yan, si Bibs na lang sa amin. Yan yung mga 18 to 25 years old, pleasing personality. Visit. Fast learner. Alam ko na may mga interview na ganyan. Fast learner. But it doesn't retain. Fast learner. Okay, so isa naman sa pag-uusapan natin, ano ba? Itong Fortnite ban, we've already put it up. Ako lang naman talaga may issue dyan Pinost ni dyan Salita kasi ito si Kasi nga, I mean, it hits home for him, for Ninja. So if, bigyan mo natin ng background is, for all those, I mean, there's a streamer, it's not, it's part of the FaZe clan, pero is not really playing professionally for Fortnite. His name is Jarvis K. He's pretty young, 17. He's a content creator, Fortnite. And basically what he did was first of all, he already knew the dangers of using cheats or like yung mga aimbots or whatever in these types of games. So, as a precaution, he created a new account. And then he used the cheat. Pero he was streaming at the same time. But he was very much very much PSA na sinasabi niya na huwag niyong gamitin to, pero ganito yung nangyayari pag nakita kayong cheater, ito yung mga nagagawa nila, blah blah blah. So on another argument na parang he's actually doing good for the community for the pero malaki kasi yung issue dyan. Why? Because you're a creator, meaning the moment you stream, you're earning money. Diba? And by doing this, do you have the express consent of Epic Games? By actually doing this, does Epic Games, dapat nga Epic Games na nagana sa kanya na sponsor Mag-sponsored stream na siya for Epic Games and all that he's gonna do a PSA on the dangers and the how bad cheating is,
Diba? And how it works, what do players do, ano ba yung ginagawa ng mga cheaters para get ahead of the game. But it's not a sponsored content. It's not anyway. It's his own content. So he's earning money. He's earning donations and everything like that. So once Epic Games knew about it, he got a lifetime ban. So he's not gonna play Fortnite any time soon or anytime soon. Yeah. Never. So the argument against is it too harsh? It's too harsh a punishment. He's only 17. He's making a living out of doing content for Fortnite. Isn't this unfair to him and all that? So kumbaga sa argument na Pilipino, ako. So and someone came to his defense, which is Ninja, who's also a content creator for Fortnite. And you know how, alam na naman natin kung gaano kayaman si Ninja at paano siya napayaman ng Epic Games. Or ng game na Fortnite talaga. And his argument is like, he should have been taught a lesson, pero not lifetime ban. He should have been given at least a 6-month suspension of his account, which, I mean, with all honesty, would actually teach him a lesson. Kasi 6 months of wala siyang earnings because gumawa siya ng kagaguhan, and all. Ayun. So that's where the polarization comes through. Maraming nagdi-defend, mas maraming nag-speak against Jarvis K. Diba? Pagdating doon. Ang akin lang naman kasi dyan, accountability lang. Ikaw, ano masasabi mo dun, Vebs? Do you think it's rightful that he got a lifetime ban for cheating? Basically cheating. For me kasi, even though it is a PSA, I would agree with you na mas okay siguro kung kinausap niya si Epic Games instead of him posting it or streaming it on his page na I mean, you know, na he's getting money from it even though he has a good intent. Pero at the end of the day, it's still cheating, right? You can never parang justify it. Maganda naman yung intention niya. Pero still, that's cheating. Right? So yun lang naman. Siyempre makarin ka ng arguments dyan na parang hindi naman talaga siya nag-cheat, pinakita lang yung cheat. Pero yeah, sabihin na natin yun, yes, you have a point there. Pero there are 1,000 analogies that I can think of bakit mali ito. Diba? Ikaw dyan, tingin mo. Ayun, nga, Timo. Grabe naman yung point nga naman ni Jan, di ba? Lalim ng hininga eh. Well, siguro hindi dapat I mean, kasi kahit, even if you say PSA, you're putting out yung cheat. So maraming maka-curious. Exactly. It's in video. I mean, okay lang siguro kung binanggit. Hindi pinakita naman. Okay lang siguro yan. But yung actually kung paano gawin on video, on record, yun siguro medyo Kasi any parang argument... how to na nangyari eh. Exactly. So parang kasing any argument supporting Justin K. I mean, we support him. Pero not on this endeavor. But the thing is, any argument that you would agree with him would be a naive comment. Napaka-naive talaga. Yeah. Napakababaw ang dating talaga. Yeah. Pag inano mo, parang hindi mo nakikita kung gaano kabigat yung ginawa niya and all that. So, speaking of analogies, so let's put this in an analogy. Paano mo i-ano to on other professions? Di ba? Pideya ka. Okay? Member ka ng Pideya. Naguhuli ka. Naglabas ka. Hindi to PSA. Ibig sabihin, tumawag ka ng, anong tawag dito? Tumawag ka ng press con. Nakahuli kayo ng ganyan. Ganito po yung ginagawa nila. Tapos pinakita mo on front of the camera kung paano gumamit. Dito nila binibili. Dito nila binibili. Ganito ang modus nila. Ganito ang nila. So, ganito sasabihin mo. Ganito ganyan. Ganito mo gagamitin yan.
Para hindi sila mahuli, ganito ginagawa. Tingin mo, you just made your life harder, man. Di ba? Di ba? Tapos, di ba, pumunta supervisor ka sa isang BPO, call center, di ba? Di ba? Tapos di ba, guys. Parang alam ko kung saan ka papunta dyan. Huwag tayong iinom, di ba? Parang huwag tayong iinom, di ba? Pag nahuli ko kayong ganito, ang ginagawa niya sa iinom ka na. Di ba? Parang, dude, you still drunk on, di ba? Paano ka? Di ba? You're intoxicated na. So, di ba? Alam ko yung mga Hadouken ng ay, mga Hadouken. O yun, ganun din. Di ba? O guys, huwag niyong gagawin to, Ito mismo, nirelease mo yung customer. Di ba? Parang, customer na yan, nirelease mo. So, ikaw mismo. Di ba? Ikaw mismo, why would you do that? Di ba? Kaya nga sinasabi, you have to have the permission. Sabihin, papakita mo yon, pero hindi mo ni-release exactly customer. Sabihin, dami lang siya, di ba? Under training environment or whatever. Di ba? So, yun. I mean, konting isip lang yan. Tsaka, ang number one bottom line here is, there are terms and conditions. And there are yung EULA that would prevent you from doing such. Ibig sabihin, beforehand, alam mo nang hindi mo pwedeng gawin yon, even in the slightest. Yeah. Pero ginawa mo pa rin. Right then and there, black and white, tapos ka na. Yep. Correct. Diba? Yun lang yun eh. Pero, meron nga exception to the rule. Why? Hindi kontakin mo yung Epic Games. Sir, gagawa akong content. Pwede nyo bang i-sponsor to? Approval. Oo. Kasi medyo nagiging rampant. Di ba? You tell them your purpose. My purpose here is just to show what types of sites are harboring these ganyan-ganyan, so we can have an awareness campaign on reporting these sites, and what are the yung mga bagay na would tell you or indicate that a person is cheating, so you can report it, di ba, through Epic Games, di ba? And Epic Games will respond, oo nga, meron kaming bagong campaign ngayon na ibig sabihin, meron na silang report button or whatever, di ba? Na would utilize and would help us catch cheaters, ganyan-ganyan. So, awareness campaign, di ba? Pero the content will be driven and will be supervised by Epic Games themselves. And you are just helping out, di ba? Pero lalabas nun, walang streaming na mangyayaring ganon. Hindi mo pwedeng gawin yan in-game. Yep. Sabihin lang yan. Invite ka na lang namin para magsalita. Di ba? Parang yung kumakalat na na meme. Di ba? Yung sa droga. Tapos minimeme nila sa kung ano. Hindi po. Never. Yung ganun. Never. Yeah. So yun yung magiging lang na. Ibig sabihin, nagsasalita in front of, no, don't cheat. Ganyan. Huwag mong gawin. Masisira ang buhay mo. So yun nangyari. I mean, and Ninja, I can understand where Ninja is coming from because he is really one of the pioneers of making a living out of streaming or content creation. And I know it hits home. Kasi nga, kung sa kanya nangyari yun, his life is basically over. Diba? Yep. So, pero, if you ask him again, would you be doing such a thing? He won't say. Kasi nga, may lawyers na yan, diba? Nandun na siya sa may mga manager na yan na parang, Raulo, gawin yan. Yung mga konti nga lang may masabi ka against, diba? Pinagbabawala sa stream. So, just be wholesome, diba? Ano nangyari sa Bliss Chung? Diba? Bliss Chung. Diba? Huwag mo nang gawin. Diba? If you're gonna do it, then know the consequences, diba? I did it. I know the consequences. Pero the word has to be, kumbaga nagiging radical ka. Ibig sabihin, hindi, wala akong pakialam kahit mabana ko and everything, pero kailangan malaman ng taong bayan tong ganitong cheating na to. O di fine. We agree with you. Di go. Pero di ka pwedeng umangal na ban, na bigla kang lifetime ban. Diba? Kahit mag-sorry ka, kahit mag-apologize ka, wala mangyayari. Kasi we can't blame him. He's 17, man. Yeah, but it's a hard lesson that he needs to learn. Diba? Yun nga. Na it doesn't work like that. Oo. Para naman sa mga ibang detractors na parang nagpe-play down naman yan. I mean, you have to understand that
this is his living, meaning he's seeing, even at 17, he's seeing that this is his future. He could be the next ninja, he could be the next ganyan, and that's their pinnacle. Ibig sabihin, I can help my family through this and all that. And now that all of that is gone. So you can't just make a comment right then and there na, hindi, okay lang yan, marami namang ibang games dyan eh. Magaling naman siya. Hindi nga eh. Ibig sabihin, ang alam mo lang gawin at alam mo lang kung saan ka magaling. Oo, ang magaling ka talaga sa Fortnite, and you can relate to the community of Fortnite. And all of that is over. You're gonna have to start over again. And sometimes, yung bigat ng responsibility to start from scratch after you've made all of this parang progress is hard for anyone. Diba? And yun I think would make everyone understand, diba? Tagal ka na sa trabaho mo, bigla kang sinisante out of isang pagkakamali and all that. Masakit na mag-start ka ulit eh. Lalo na kung libawa, you're just looking for your next promotion and all that. Now that's all gone. You have to start over. Diba? Yes, indeed, life goes on. Pero we just need to understand him at this point. Mabigat na part ng buhay niya to. And I know right then and there, he knew he fucked up. Diba? At this moment. He knew. He fucked up. Omaewa. Mo shindeiru. Nani? Yun eh. Yun yung ending nun eh. Yep. Ay, nako. Pero, that's gaming. That's gaming. Kaya parang tayo, di ba? We've already spent a year. Kung sa atin nangyari na, if we can, di ba, ban na tayong mag-airway. Puro ka ban na lang ang magiging podcast. Puro ka ban! Ganun talaga. Nangyayari mga ganyan. Keep your health high, ganyan. Alam mo, I mean, I don't want to say it, man. Pero naman yung turning point. This guys if Justin K gets like depressed and all that, and he ends his life. I mean, I don't want that to happen nga eh. Kasi, pero, I mean, what would be the news, would people start blaming Epic Games as their Epic Games is on hot water as it is, diba? Kasi nga because of the yung selling games nila and all that. Pero I know kasi nga may FaZe clan naman siya, so they can definitely support him on whatever endeavor he's gonna continue next, and he has a lot of support. That's all I can say, meaning maraming tao magtutulong sa kanya at this point. And yeah, wala namang issue dun. I just wish him the best, and sa mga nakikinig, don't do it. Diba? Huwag na tayong pabibo. Ayan. Siguro sa FB Gaming, pwede ka makawala. Diba? Lalo na kung wala ka naman. Pero pag, na-report ka, isa lang eh, di ba? Isang report, tapos ka na. May mga, mga stories dati, yung mga CSGO players, yung mga, isang babae yun eh. Ang galing niya pa mag-play eh. Na, may mga compilation niya sa YouTube eh. May mga streaming, mga worst streamers or mga streamers that cheat. Yung mga, I mean, nakita mo talaga, meron siyang bang. Nakita niya yung mga ibang players. Wala pa sa screen niya and all that. Tapos sumirit siya na parang, what is this? What? Tapos nag-mention siya ng name na parang, what did you do to my computer? Parang, Uli. Ang nakakatawa doon, yung isa nakaka-receive siya ng mga donation because I think his stick is like, paraplegic siya, ibig sabihin, hindi siya nakakalakad, naka-wheelchair lang siya. Tapos siguro nakalimutan niya yun.
Parang nakita ko yan. Bigla siyang tumayo sa stream. Para, I think, umihi siya or something. Meron siyang, yung girlfriend niya na, parang naka-Discord sila. Nung pagtayo niya, gumanon, halata yung girlfriend, timing nung kahit tumayo sa stream na. Saglit lang yan, 1 second na tumayo yung gano'n. Tapos nung nawala sa screen, sabi niya, oh my God! Tapos biglang, kunyari, nagkikwento siya na may naalala siya na gano'n. Sabi ko, halata ka dyan. Ay, nako. Mga pangloloko talaga. Wala pa namang ganun dito sa, meron na bang mga ganun story, Vives? Which one? Mga streamers dito sa local natin na mapangloko. Na ano? Sabihin, parang papauso ng storya para kaawaan sila. Donations. Ay, meron. Wag naman on air. Grabe, wag naman. Siyempre, naman tayo. Pero hindi, kwento mo na lang yung context. Hindi na yung... Ayoko, kasi they might know. No. I'll just mention it to you guys after. Pero yung mga known lang. Hindi yung ikaw lang nakakaalam na... Yari ka talaga dun. Hindi. Ayoko kasi sa akin manggaling. I mean, basta... Paano ba? Ayoko talaga. Wag. Science. Wag. Bago na kayo, may mga nalalaman si Bibs, bala kayo. Siyempre, I have my network of streamers din naman. Parang meron na ata na lang, bibigyan ka ng example. I have this graphic artist friend. And then, parang merong streamer na lumapit sa kanya na magpapakommission ng logo. Parang alam ko na to. Tapos, ito ba yung shoutout? Na ba to? Ito ba yung shoutout? Hindi. Ang nangyari, parang nagpapaawa yung girl streamer na, sige na, gawa mo naman ako kasi parang kulang yung stream or yung page ko or something. Parang kailangan ko sana ng logo or ng, yun, the usual na. Tapos, syempre, si, graphic artist, sabi niya, you need to pay me kasi you're commissioning my services, di ba? Parang I'm still an artist. Tapos parang sabi ni girl, sige, babayaran ko na lang after mo magawa. Medyo rin si artist, siguro naawa or something. So ginawa niya. Kaso nung pagkagawa niya ng art, binlock na siya ng streamer. Stigman. Ayun. So ngayon, si graphic artist, hinahanap si girl. I mean, he's looking for the streamer in Facebook or something na to have his story heard na yun nga na may ganong story. Yun. Masama naman talaga yun. Kala ko yung sa to Mm-hmm. Shout out na lang ang bayad hindi naman. Basta pero may isa kong juicy na kwento mamaya. Yun lang. Anyhow, sige na. Next. Pero nalulungkot. Ako may alam akong storya na hindi ako kilala naman to eto tier 1 pa to blind item kasi sige, go. Basta mahilig siya magpaawa effect. Okay naman siya na streamer. And I mean she is funny. She is content-wise, she is parang down to earth and all that. And she's not one of the streamers na pa-beauty and all that. Parang, so you can, right then and there, yung shtick niya is parang, ay, tunay na tao to na naiinis talaga sa gaming. Ganyan. Pag namamatay siya or something, so parang, oy, ito, sa wakas, tunay na streamer. So, yun, pinalo ko, ganyan. Mm-hmm. I think tawalan yata siya ng cellphone or whatever. And tapos and she's like and she's like posting na kawawa naman ako, wala akong cellphone, ganyan. Tapos meron siya alam ko yan. Oo. Tapos message niya pa yung parang isang local yata franchise or distributor ng cellphone parang ganyan. Redmi ata yan. Yata. Parang nangihingi siya ng naman, ganyan. Tapos ang kapalit parang social media likes or whatever. I don't know.
para sabi ko, alright talaga. Sabi ko, gano'n. Ay, nako. Pangako doon kasi, I mean, if I think I'm famous enough to actually give that to, can we just collab, di ba? Can we just collab of me, what do you call this? Ano yun? Can we just collab? Yung parang i-ano lang natin, i-promote ko na lang kayo. It's up to you if you want to sponsor me. The usual sponsorship queue or X-deal na lang. And that's, you don't need to say that through social media. You contact them through the right channel. Forward an email and all. Diba? Even then, you can even tell the story na parang I've lost my cell phone. I've always wanted to have one of your products. Diba? Parang I'm a ano tawag nila doon? Ang tawag sa kanila? Influencer, di ba? Parang streamer, influencer. Influencer. I'm also an influencer. I actually hate that term. Oo nga. Pero yun yung term na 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 medyo ginagamit nila. Maganda sa pandinig pandinig ng mga advertisers. Kasi alam nilang matatanda na to mga to eh. Tagal na sa business, so parang pag narinig nila yung effective. So if you can ganyan, diba? So, yun. I'll use that all the time. Simple lang naman yun eh. They just need to research kung sino ka ba, and then if your story checks out, why not? I mean, someone like Alodia, ito yung sister niya si ano? Ashley? Si Ashley. Would lumapit siya sa kahit sinong cellphone. Through the right channels, they would definitely say yes. Kasi may kita nila yung following and what they're about and who they are. Diba? Kahit hindi, I mean, hindi nila ano yun. Kahit sabihin mo, gusto ko Jollibee. Gusto kong sponsor ng Jollibee and all that. And Jollibee wouldn't know who they are kasi hindi naman sila pupunta sa circles masyado ng gaming pa. So, pero pag nakita nila, okay. Tapos bigyan mo lang ng pitch na parang you can have your your foot into the gaming industry and you be respected by the gaming blah blah, which is mostly bumibili naman ng products in the same. Pero nakaka-relate na sila ngayon sa Jollibee talaga because Jollibee can relate to them, then why not, diba? So, syempre yung sige, we'll consider your proposal. Puntakin ka na nila. Kasi syempre hanapin lang naman kaya ba nating tapatan pa to. Diba? Ibig sabihin, ikaw na influencer ka, baka may mas magaling, okay pa sa'yo na mas worth it na bigyan namin ng pera. So kung wala silang makita, katulad ni Alodia, pag pumasok yan sa ganyan, tapos na. Diba? Wala nang mas lalaki pa eh. Pero ito pala, may tanong pala ako sa'yo, medyo streamer, related. When you have foreigner fans, since ikaw may experience ka naman talaga may foreigner fans, how do you deal with foreigner fans if they are more populated than your local fans? Paano kaya? What do you mean? Kasi I started streaming sa Twitch and most of my fans were not from here. Okay. Yeah, it's mostly foreigner. Even though I'm speaking Tagalog in my stream, meron pa rin mga nagsistay na foreigner. But I make it a point na English yung stream ko if I know that, because I'm trying to cater to international fans niya. So, paano ba? Ano ba yung question? Kasi parang medyo hindi ko na gets. May mga may mga famous streamers ako na pina-follow and all that. Wala na, pahalata kasing foreigner sila kasi comment. Sila marunong mag-comment. So parang yung comment na kala mo yung mga sexy streaming siya, hindi siya gaming stream. So parang yun yung mga comment nila na parang sabi ko, kaya to? Paano kaya magdi-deal sa mga ganito? Kasi syempre may borderline pag pinatulan mo na itong mga to, pag sinagot mo na sila, nag-high ka rin sa kanila, is mag-escalate na sila ng, di ba? Parang maging bastos na.
Na-experience mo ba yun na parang bastos na yung kino-comment? Parang, sa akin kasi, during the time that I was streaming, I make it a point that I wear decent clothes. Like, let's say, just t-shirt. The usual t-shirt, shorts, pambahay, ganyan. But not really umabot sa point na babastusin ako na show your boobs or something. Siguro kasi the way that I was doing my stream before, it was not wholesome. On a sexual or wholesome tayo. Syempre wholesome lang tayo, diba? Yung concept ko kasi ng girl streamer before was just like Riku. Do you know Riku? Yeah, so she's like my role model. Parang ganun yung gusto kong level na parang wholesome ka lang, cool ka lang or chill, tapos I mean parang ano ko siya eh, parang siya yung nilo-look up ko na hindi, siya yung nilo-look up ko na streamer na talagang naaaliw ako sa content niya, and at the same time paano ba? Basta nilo-look up ko siya as a streamer na siya yung gusto kong maging role model ko, na ganun yung gusto kong mangyari, na ang cool lang ng mga fans niya, na parang alam mo yun, nire-respect siya. Na hindi manghihingi ng uy, boobs naman or something, or show us your boobs. Parang ganung level. So I couldn't really answer your question since hindi mo pa na-experience yung gusto kong i-portray na image. Yeah, so I don't really know. Pero siguro, meron lang akong mga instances na nung nagsistream pa ako na ngayon ko pala. Lalaitin ka na parang ano yun? Hello? Putol? Hindi. Lalaitin ka, ang sasabihin sa'yo. Lalaitin ka na parang hindi ka marunong maglaro or something. Na parang bobo mo naman. The usual. That's why I always tell them, or I always mention in my stream, during that time na nagsistream ako, bago pa lang ako sa Dota 2. Like literal na. Ang sarap sabihin ng mga ganun. Ang sarap sabihin ng mga ganun no? Alam mo, kung magaling ako maglaro, magsusubscribe ka bago ako mag-chat. Di ba? Diba? Oo, diba? Pag talagang magaling ka talaga, di ba? Sikat ka na streamer. Subscribe ka muna, boy, bago ka mag-chat. Oo, nakakairita. Nakakairita yung ganun minsan. But still, I make it a point na lang na polite na lang ako na sinasabi ko, sorry guys, na parang di ako magaling, ganyan-ganyan. Parang, wag mo na lang sigurong dibdibin yung mga sinasabi nila. Parang dead mo na lang. Ganun. Nakatawa pala. People will always have something to say, diba? Nakatawa pala dyan. First time ko na nakarelate sa yung feeling ng isang viewer. Pag na-mention ka. Kasi merong isang streamer. Foreign streamer siya ng Magic, The Gathering Arena. Sa Magic The Gathering Arena, parang meron silang, what I call this, meron silang event, and you click ganyan yung Twitch site nila. Tapos it led me to like a streamer that was streaming Twitch. Pero hindi naman siya fully endorsed, pero parang fini-feature lang niya yung mga nagsistream ng MTGA. So, kinlik ko yun, ganyan-ganyan. Tapos nakita ko, okay naman yung niya, nagbubuo siya ng deck. So, yung parang, kinlik ko lang yung follow. Tapos minention niya, hey, Ainang, thank you for follow. Ainang. Oo. Yun naman talaga ang gusto ko i-mention nila. Pero pag sa Pilipino, alam ka agad ng mga Pinoy Uy, inang. Diba? Parang sa SWOTOR, pag nakita nila yung yung pangalan ko doon, Darth. 'Di ba? Pag mataas ka na level na Sith, yung parang Darth ka na, 'di ba? So, ang pangalan ko doon, Darth Dagul. So, pag nakita nung mga normal na tao, parang Dagul, 'di ba? Parang Darth Dagul. Okay lang, normal lang na parang name na weird, 'di ba? Pero pag nakita ng Pilipino, Kabayan! Kagad sila yung parang Kabayan! Gusta! 'Di ba? Tapos yung iba pag nakita nila, kahit sa mga Rainbow Six Siege, pag nakita nila yung inang, parang, pag nakita nila ng Pilipino ako, parang, inang, kumata, ganun lang kagad. Pag si iba, Ainang, kala nga iba, Chinese ako, di ba, parang, ganun ang tunog. Kala nila, Chinese, di ba, I'm not Chinese. Pero sa Rainbow Six Siege, kasi ngayon, puro Indian Daming Indian ngayon.
So anyway, na-feel ko lang talaga yun na parang gano'n. Kinilig ka. Tapos sabi ko, testingin ko pa nga. Wala nagchat-chat masyado sa kanya. Pero ano siya, viewers niya mga 80 plus, pero wala nagchat-chat masyado sa kanya. Salita lang siya ng salita sa stream, napaka-entertaining niya and all that. Tapos parang sinabi ko na lang parang, I can't believe na nakuha ko sa Magic the Gathering after like 20 plus years again. Sabi niya, ako rin. Sabi niya, tagal ko na rin naglaro. I stopped mga year 2000. Then I just came back. Sabi ko, addict talaga. Pero ang cool nga nun di ba? Pagka, alam mo yun, pagka yung, nagigets ko na yung feeling na, uy, pa-shoutout mo. Kasi meron din ako syempre yung mga fina-follow ng mga international streamers na parang, uy, shit, nabangkit yung pangalan ko. Oh my God. Masarap din ang ano. Tapos nakakatawa doon kasi, di ba, nag-chat ako, tapos pinansin niya yung chat ko, tapos yung nagsalita siya ng like a few minutes tungkol doon sa sinabi ko. Tapos nakikita mo na yung parang yung ibang viewers nag-chat din sila tapos di sila pinapansin. Parang hindi pala ganun dyan dapat. sa Simpsons, di ba? Nakakatawa. Hindi sila pinapansin. Salita na naman salita. Ayun. Na-realize ko, sabi ko, self-experiment to Ayun. Alam na ko kami mga late in the game kami sa mga streaming business. Diba? Tapos din na-realize ko na parang sa Pilipinas, sa Pilipino talagang mabigat yun kasi nga we were programmed from the start before even streaming started. Is yung mga happy birthday kay ganito, kay, di ba? Happy birthday kay Miss ganyan. Oo, yung mga ganun. Happy birthday kay Miss ganyan. Yung bibigay mo sa ano. Parang big deal na sa atin. Oo, di ba? Tapos yung mga kahit yung mga simpleng tumutugtog na lang sa stage, tapos bibigyan mo lang bibigyan mo lang ng tissue. Request, kay ganyan. Happy birthday, kay ganyan. Tawa na yung Sabi ko talaga, Pilipino talaga, grabe. Program na program tayo talaga for streaming. Streaming viewing. Pero if you watched other streamers naman, hindi sila ganun. I mean, international streamers, di ba? Sa atin lang talaga yung may ganung culture. Oo. Na I think they still feel the same way. They feel the same way as we do. But hindi they're lang not ganun kalala. They're not as obligated to do it, to be mentioned. Yep. Ibig sabihin, kung hindi sila pansinin, I don't care. Kasi mas malala naman sa international streamer, puro lang naman meme. True. Kung tumakbo yung stream nila, meme. Diba? Naalala ko pa tuloy yung mga sa cable dati. Yung mga may magbibigay pa ng number. Magbibigay pa ng sa mga cable channel, diba? Yung mga TV guide, tapos may chat din doon. Hala. may pag-chat pa. Nagchat-chat doon. Text yun. Ang mahal pa naman ng isang text ng dati. Text ka doon sa number. Tapos antay mo lumabas yung pangalan mo. Tagal lumabas ng tapos lalabas na. So anyway, yan lang. Ano ba? Ano bang di natin napag-usapan? Ano pa ba yung mga lumabas issues ngayon? BlizzCon. So, BlizzCon, yes. So, BlizzCon, in-announce na ang Diablo 4. Overwatch 2. Sorry. Ayun. So, I don't think, meron bang mention tungkol sa StarCraft 2? I don't think so. Wala, no? Hindi sila nag-focus. So, pero, there's a new expansion again for... An expansion? It is an expansion for World of Warcraft, right? Ano ba to? Na-inspire sila sa Stranger Things. Ano to? Yung dark, What Shadowlands, yeah. So, it's another dimension. Pero nakakatawa, no? Biglang nagkaroon ng lore yung ni Arthas, no? Yung throne ni Arthas. Nagkaroon ng pag winasak mo, conduit pala siya sa other world. So, di ba? Ang galing, Pero lakas pa rin talaga ni
Si Bolvar na yun eh. Hindi na yun si Arthas. Hindi na ba yun? Doon sa ending ng Ice Crown Citadel na expansion. Siya pumalit? Kasi kailangan merong nagko-control ng horde. So ako isa-sacrifice ko sarili ko. Yeah. So nag-what if sila, paano pagwasakin natin yun? Yung crown, Yun ang nangyari, nawasak yun. Ang galing talaga nila gumawa ng trailer. For a moment. It's Overwatch eh. It's Overwatch eh. Parang for a moment akala ko susuotin niya eh. The Queen of the Damned. Pangit. Parang to? Unrise. Queen of the Damned. Diablo 4. So Diablo 4 is doon ako na-excite sobra. Sobra sa Diablo 4. Ang ganda nga ng trailer niya. Sobrang gundo. Pero as a Diablo fan for like decades di ba parang ini-expect mo pa rin yung pinakabida is si Diablo, Parang kahit alam mo na cheesy yon na kung sakaling siya man ulit yung isamon, parang kahit si Diablo, yay! Diablo! Parang kahit every iteration naman siya naman yung kalaban. So parang, yay! Kalaban ulit natin si Diablo kahit umay na. Pero umay na naman siya. Oo. Pero nga yung ending kasi ng Diablo 3, for those who haven't played it, ang ending ng Diablo 3 is that every demon is now released, right? Tama, di ba? Yep. So, they're now free. Nawasak na yung mga soul stones because anong pangalan to? Anong pangalan niya? Yung Angel of Death? Yung Angel. Kasi inabsorb niya lahat. So, since namatay din siya, nawasak din siya, na-free na sila lahat ngayon. So, all the evils are ganyan. So, sinabi ko nga, I think the theme of Diablo 4 is just resetting it back to the first one, which is the building of Sanctuary and ibabalik yung mga creators. Tapos siguro magiging expansion is laban ulit ng mga prior evils, tapos yung 'di ba? Maganda yung setup nila ngayon and all. Hindi ko lang medyo type yung starting characters nila. Except for the druid which is Pero parang bakit ba ang cheesy palaging gagamitin natin palagi ang first feature character palagi is barbarian. Yung parang ayoko na eh. Diba? Lagi na lang. Payag naman ako na parang yung cheesy na paladin lang ulit. Parang okay lang. Kasi parang mas masarap siya gamitin. Mas universal siya. Kumpara sa ayoko na mag-stomp. Nakakatamad eh. Stomp, ikot-ikot, stomp, ikot-ikot, stomp, ikot-ikot. Tapos yung spellcaster, di ba? So parang sabi ko, druid na nga lang gagamitin ko. Na-miss ko rin sa Diablo 2 yun. Parang, pero pwede na. Sige na. Okay. Feeling ko naman baka naman marami silang starting classes. Ito lang yung pinakita nila for now. Baka mag 5 classes sila by launch. Ang ayoko lang ibenta mo sa akin yung mga karakter na yan, ha? Division, umayos-ayos kayo. Diba? Mga pagkakitaan nyo na naman to. Tsaka maganda yung pinanood ko rin yung mga systems and yung mga spells and everything. Sobrang in-depth na nung may runes na naman. So parang sobrang in-depth na nung mga character customization and all that. Yung parang, sobrang, iniisip ko nga lagi yung iniisip, sabi ko, parang ginawa nilang card game. Parang nilang ginawa yung mga weapons and setup. Kasi parang, yung magko-complement sa deck mo. Lahat ng mga pipiliin mong runes, na weapons and everything magko-complement sa all deck mo and all that. Ngayon naman, syempre sa character mo. So yun, nakakatawa lang. Sana matuloy lahat. Sana walang cut doon sa mga dream, yung mga plano nila. Ayun, grinding again. Wala na maglalaro ng Diablo 3. Nakatamad na. Yeah. Uy, pero na-excite ako. My God. Wala lang. Kailan kaya Overwatch to. Overwatch to, hindi ako masyadong kasi I haven't played Overwatch. But how about you? What do you feel about Overwatch 2, I think yung plano nila on how they're gonna do Overwatch 2 is great. Meaning, they're not gonna parang start from scratch.
You can continue your progression from the first Overwatch then Overwatch 2, which is good. I just hope ang gawin nila is like if you already have Overwatch, you shouldn't pay for Overwatch 2. That's my take. That's the biggest thing. Parang Fortnite. Chapter 2, you don't need to pay for it. They just revamped everything. So yun yung maganda lang sa Overwatch Chapter 2. Sa Fortnite Chapter 2, sorry. Fortnite Chapter 2 is meaning they just revamped everything and it's a new gameplay now. Pero they didn't need to create Fortnite 2. Diba? Pero ito, since Overwatch 2 and all that, tapos parang bagong mga skins lang naman, it's the same gameplay. Tapos, parang addition lang. Sana wag na nilang. Yun lang, request ko lang yun talaga sa kanila. Pero kung if I have to pay... tayo ng Blizzard. Pero kung if I have to pay, I just hope I don't need to pay $60 for Overwatch 2. Just keep it on like $30. Siguro under 2,000 para lahat makapaglaro ulit. Marami ulit kalaro. So, yun. Kasi excited din ako magkaroon ng yung parang katulad ng binili ko lahat, yung Origins Edition na bawat labas ng hindi ko na kailangan bilhin yung hero. Na kagad? Added na kagad siya. So, para ako ano yun? Ang tawag nila din? Yung season pass ba? Parang season pass ka. Yun lang. Yun yung gusto. StarCraft, wala naman balita eh. So, yun lang. Kasi nalungkot nga yung anak ko yung walang content. Kasi StarCraft talaga yun eh. StarCraft fan, puro naman custom game nilalaro. Ayaw maglaro ng ladder, takot. Alam mo ba mabilis mag-StarCraft yung anak ko pero hindi siya nagmamak. Hindi siya nagagamit ng keyboard. Bakit? Mouse lang talaga siya. Oo, mouse lang talaga siya. Kasi yung kabilang kamay niya kumakain eh. Alam niya ayaw na ayaw ko yun. Pero naman langis yung keyboard Ayan. So yung kabilang mouse siya, magaling siya yung attack, ganyan-ganyan. Tapos yung move ng magalis. Tsaka na-down siya nun. Yung pinakita ko sa kanya. Ganito maglaro yung mga Korean. Tapos nakita niya yung keyboard tsaka yung Oh! Bakit ganyan? Magana kabilis eh, no? Oo, kala mo nagta-typing tutor. Kaya, doon ako medyo dati na-turn off sa mga real-time strategy. If it's already to the point that everything is systemized, meaning there's no way that you can use your own strategy kung ano yung unang bibuild, ano yung ganyan. Sobrang micromanage na, parang resources na kailangan, ganito yung resources mo bago ako mag-build ng ganito. So, sobrang systemized na. Tapos ang laro mo na is, parang computer ka na talaga. Kaya sabi ko, ganyan, ayoko talaga mag-compete. Yung, mas masarap pa rin yung parang on your own pace. Yun. Yung parang, may build ako ng ganito. Pero pag talaga hardcore kasi, bibilis yung para ka nang yung PC, para ka na yung CPU gumawa ng mga units. Sobrang sunod-sunod. Anyway. Ano pa ba? Tagal pa yan yung Diablo 4. Kaya nga sayang. That's what Diablo fans anyway are not patient. Because from Diablo 2 to Diablo 3, we waited how ang tagal din. Isang dekada yata eh. Sobrang tagal namin. Ayun eh. Pero naman sa namin. Kasama ako. 2020, I think 2021. In my opinion, expected date. If they rushed it, it's gonna have some problems. If it's as early as 2020, release nila yan. Siguro payag ba yung 2020 holiday, yung December. Tapos i-release nila at the same time sa PS5, which is okay. So yun. Ngayon lang. Share ko lang. Nauso yung pero ang ganda nung sobrang ganda. Trailer. Excited. Kala ko nga hindi ko kilala yung sino yung Lilith na naman. Tapos yung pala kasali pala siya talaga dun story na Sino yung Lilith?
Sino naman yan? May bago na naman. Ano ba yan? Ayan, sino naman yan? Bagong kalaban. Tapos sa'yo pala, para dun sa naglaro ng expansion ng Diablo 3, na-mention na pala sila yung magjowa na gumawa sa race mo. Di ba? Kasi Nephilim ka, hindi ka naman talaga tao pa. Yep. Dati, di ba? Parang hero-hero lang. Listen. Tapos ngayon, wala. Ang pinagagawa ko ngayon sa YouTube, puro manood ng Diablo. Ano nangyari dun sa first 3? Tapos, importante pala yung first 3. Sa Diablo 2 pala sila talaga. Panoorin ko nga. Oh, alam mo ba yun? Panoorin ko nga din. Oh, yung Alin? Yung ang obviously sa Diablo 2, yung si Diablo, yung naging Diablo, siya yung warrior sa first. So, tapos yung ano yun? Kasi ano yun warrior, rogue, and wizard. Tatlo lang yun dati. Nagtalo ko si Diablo. Sa Diablo 2 dumami. Oo, sa Diablo 2 dumami. Pero sa Diablo 2, yung 3. Tatlo, nandun sila. Sa Diablo 2 nandun sila. Although, hindi sila NPC or something, kalaban sila. Kasi lahat sila okay. So, si Diablo, obviously, siya yung pinaka-main boss. Yung Rogue siya si Bloodraven. First boss ay sa first. Tapos yung isa yung sa Act 2, siya yung The Summoner. The Summoner yung pangalan nung pasok ka sa isang tower, ganyan-ganyan. Tapos siya yung nagre-release ng mga demons sa ilalim ng palace. Oo, yun. Siya yun. Siya yung wizard. Papanoorin ko nga. Oo, ang ganda. Na-miss ko lang. Kasi, syempre, when did I play Diablo ba tsaka Diablo 2, parang bata pa ata ako nun. Hindi ko naman maalala Bawal nga yung laro niya, diba? So, I have to brush up. Yeah, brush up yung memory ko regarding that. Kasi hindi ko na siya maalala. Eto pa, magandang story ako sa Diablo. So, ang nilaro ko una yung Diablo is, syempre, ano pa lang ba? Parang, ko alam kung college na. High school yata. College or high school. Parang, basta bata pa ako, first year college or something, Diablo. Hindi high school yata. Basta, yun. I've already played it, parang bootleg version. Tapos, natapos ko na yata sa bootleg version. Tapos, ang meron ako is bootleg version ng Brood War. Yung StarCraft Brood War. Tapos, meron akong kaklase ng college is parang, ang ganda niya na. Sabi ko, pare, laruin mo. Ganda talaga. Sabi niya, gusto mo swap tayo? Sabi niya, may Diablo ako eh. Sabi ko, sige. Tagal ko na rin dinalala. Sabi ko, tagal ko na din nalala Diablo. Sige, ano. Alam mo yung Diablo niya, box? Box version. Tapos, gusto lang niya laruin yung StarCraft. Nigay ko yung bootleg. So, yun na. Tapos, binigay niya sa akin yung box with everything. Ayun. Hindi pa naka-register, I-register ko. Kasi dati, di ba, register? Nung mga unang game, registration, hindi siya yung, login on, ganyan. Tapos, dun, registration, do you want to register your game? Sige, register your game. Na-register sa, original yung sa akin. Ang ganda talaga. I don't know where that is. I think I left it somewhere sa paglipat-lipat ko ng bahay. Pero proud na proud ako dun kasi ganda-ganda ako dun sa, alam mo yun, binabasa ko yung manual. Ganda pala talaga nito. Usong-uso dati yun, di ba? Diba? Ngayon, parang collector's edition mo na lang yata yung mga crown sa game or whatever. Diba? Pero dati, kahit yung base version is a box version that has all these goodies. Ngayon kasi yung standard version is just the disc. Parang yung ano na lang siya, intro na lang siya. Mga freebies kung meron. Yung mga code, diba? Yun na lang ang meron. Pero mostly ngayon, ano na lang download Steam, tapos na. Yan na yung standard. I miss those days na hirap na hirap ang mga publishers magawa ng game, kaya kailangan sobrang ganda ng mga games na
Kahit standard lang nilalabas nila. So anyway, we can relive that with Cyberpunk 2077. So, yan. Sponsored ang ano na to. Joke lang, hindi kami Sponsored eh. Yeah! Yeah! So, yun. Okay. So, I think that's it. That's our show for today. You guys have anything to add? Meron ba tayong nakalimutan? Wala. Wala na, no? Yan na, no? Lahat na, no? Thank you guys for listening. So, we'll see you on the next episode. Medyo ila-live na ulit natin. Ayusin ko lang yung setup ko. And everything. So, yan. Thank you very much for listening to Puro Kalaro. You have a good night. Thank you.